Mag-claim tayo natin mga free food dahil sa ating Globe Rewards, and at the same time, we will also claim our Ninja Van code! Nanalo tayo last December for Ninja Van, and I got the codes now for our 2,000 electronic voucher. So, mag-claim tayo ngayon sa SM. Tapos, tingnan natin kung nandun na din sa mga LCDs yung ating mukha. Yay! I got my 2,000 from Ninja Van! Huh? I'm looking for a leather jacket. Doon lang tayo sa men's section, may leather jacket. But let's see here, baka meron sa female. Oh, it's big, but I can't use this office. This is good. This is kind of formal. Pero bet ko talaga leather jacket. Let's go for the leather jacket. Men's section. SM. Then we have sweet mango pie, sundae from Jollibee, and yay! That's a wrap for today. Bye everyone. This is usually where we buy our choking sa ICC nga branch kay may parking lot and drive-thru, no? So, after kami mag-drive-thru, kung magpa-park kami at kumakain. Hello, good afternoon! Welcome to Chicken Drive-thru. May dearest deal. 1 ton gani isa nga solo. Wala lang drinks. Okay. Yes, pa, ma'am. Wala na. Thank you. Wala lang, ma'am. Thank you. Hello, ma'am. Happy anniversary. God bless. Stay safe. Happy anniversary, ma'am. Cool. I am here at Mary Mart sa lang drive-thru na it's a pharmacy and grocery. Baka kita sa Nestle Cream. Yay. Thank you. Cool. This is my first time to go here. Last time we planned din ni nanay nga mag-try sini sa ila pharmacy. Medyo masikip lang. Here ang exit niya. Malusot kita sa may St. Joseph. Open the door. After 25 years of service as a professor, more than 25 years gani, di ba? Kung isip mo pila ka na years nga teacher na 28.5. After 28.5 years of service, ano yung mabilin sa imong mga students? Including me? Continue on studying and developing your talent and skills for yourself, for your family, for your country, and for the Lord. Yay! Thank you. Try it! Okay, pero wala kwan, kutsara. Wala ang sangyup balagi na kamot na.
Makuha ko to. Wait lang. Yeah. Butaan ta sabaw? Sana? Sabaw. Gusto mo? Pertilawan man ay. Kaya may sabaw niya. Butaan ka ni sabaw. Ini. Di dapat kutsara eh. Sadad sa ako magluto ay. Ano? Masarap. Namit ang baboy. Baboy. Oh. Does it taste good or something familiar? Nice. Ha? Nice. Very Nice. good. Ano? Yes, bor. Dumama ang Diyos ba? Sigat ako magluto ay. That's actually choking. Choking na kag ang kawali. Halin sa kawalian. Langin makanaan pa sa muna. Pero mapati ka man nga ako na nagluto. Hindi ko nag-bits mo ka nito nagluto. Nag-ang hindi mo daw kwan. Daw maki noodles. Yay! There you go. Thank you. Masasabi mo na model na ang anak mo? Tingnan mo doon, Hindi ako makapaniniwala. Tingnan mo doon muna. Ano? For arts, craft, and homegrown businesses. Before I turn you around, don't forget to like and follow all social media sites of Mall Metro on Facebook, Instagram, Twitter, and TikTok. Kaya, kaya. Una, kaya, kaya. Ay! Una, kaya, kaya. Una, kaya, kaya. Ay! Una, kaya, kaya. Ay! Kaya, kaya. Ay! Gabos na gabay. Ganun lang. Comment ka mo sa dalo kung gusto nyo mo kita film sa Monumenton. Kamu sponsor sa ako na. Ay, shout out sa Tagiyas ang Dogdog. Ngayong hapon, may nagbibili ng picture frame. Salamat. Ako na vlog. Oo. Joke lang.
Posted in the back, got my things on my grill. Didn't bring the mic, getting loud. Ano ba ang kinaulat nyo? Ipa-reserve nyo na ang buong na mansyon. Contact nyo lang ang Mall of Mansion Facebook page. Digani, dial 0928-719-4139. So that's 0928-719-4139. Ayos? Ayos kasi! Make sure to... Ano, pagkada ako niya. Subscribe ko sa YouTube channel! Yay! Thank you! That's my sister, by the way. And of course, my nanay. And this is my Facebook page, my Instagram, and TikTok! Ano mo sa baby's corner, mother dear? Ano mo di sa baby's corner? Ah, this is for you. My win is your win, manay, nanay. Thank you. 500 SM gift. Yeah. Insta gift. Sabi na gabi mo. Ninja Van. You say thank you, Ninja Van. Thank you, Ninja Van. Hindi na cookie ni. Yeah, syempre ako na 1K. Mo 1K. Yay! Pangakabamba. We are Terno twinning with my mother. Let's see what will be her reaction. Nanay! Ayun kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalim din. Ruby Inspired!